Naalpasan na raw ng Pilipinas ang banta ng highly contagious Omicron variant ng COVID-19. Ito ang inanunsyo ni National Vaccine Czar at dating Army General Carlito Galvez Jr. sa Talk to the People ni Pangulong Duterte nitong Lunes ng gabi. Kaya naman simula na ng new normal setup sa higit 30 lugar sa bansa, kabilang na ang 5 lalawigan at 2 syudad sa gitnang Luzon ngayong March 1, eksaktong 1 taon matapos i-roll out ang vaccination program ng pamahalaan. Pinaaalalahanan din ni Galvez ang publiko na manatiling vigilant laban sa coronavirus at kailangan daw gabayan ng gobyerno ang mga tao upang tulungang ma-regulate, ma-manage at mamuhay ng kasama ang virus. Pinasalamatan din ni Galvez ang mga ahensya ng gobyerno, local government units at ang pribadong sektor, foreign partners at publiko na naging bahagi ng laban sa COVID-19 lalo na sa Omicron variant. Matatandaan ang biglang pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa buong bansa matapos ang holidays noong 2021 at pagsisimula ng taong 2022. Samantala, patuloy naman ang pagpapaalala ng Department of Health sa publiko na hindi pa naaabot ang endemic state o pagtatapos ng pandemya sa bansa kahit pa nag-shift na sa Alert Level 1 ang ibang mga lugar. Tuloy-tuloy pa rin daw ang pagbibigay ng booster shot sa adult population, pagbabakuna sa mga bata laban sa COVID-19 at pagkamit sa resilient wall of protection. Angelica Cara, CLTV News.